Hello mga kapihit. Andito naman po si ako. May ginagawa po tayo, BMW B12 engine. Nag-repair po tayo ng engine wiring harness. Apa bah dua per juga? Yes. Yes. Asrar dia lover. Ya bukan? Tal. Saya ada itu salah foto batin tal. Yup. Sa repair hada. Repair. Talas. Lala, ana sawal. Yan po yung ginawa ko. B12. Kompleto na po natin ang ating ginagawa. Nag-repair po tayo ng engine wiring harness. Ito po ay BMW B12 twin turbo. Ayan. Mga kapihit, panibagong sasakyan na naman. At ng makarami. Mga kapihit, pag may cover. Ayan.